Nasaan tayo ngayon? Anong anyong tubig naman ang nakikita nyo sa aking likuran? Tama! Ito ang batis! Hi there everyone! I am Sir Just. Welcome to a channel that offers tutorials, video lessons, teaching-related stuff, fashions, and product reviews. and in this video, we'll be talking about, guys, how to upgrade your videos by removing that boring background and replace it with engaging background using your mobile phones only. So if You are a student who wants to impress your teacher, or if you are a teacher who wants to elevate your educational video lessons, or a vlogger out there who wants to upgrade your vlogging style, then what you're gonna do is to keep on watching. There are two things that we need to remember first, the green screen and the chroma key. Kapag sinabing green screen, ang isang photo or isang video ay may green na background, kaya nga tinawag na green screen. Ngayon, pwede mong video or i-film ang iyong sarili having a green background. Pwede kang gumamit ng mga kartulina na green na tela or green na kortina. In my case, gumamit ako ng green na kortina. Pwede ka rin mag-download ng mga videos na may green background. Ano naman si Chroma Key? Si Chroma Key ay isang tool para magtanggal ng green na background. Excuse me. Si Chroma Key ay nakikita natin sa mga editing software or editing application sa ating mga phones or laptops. Isa na dito yung KineMaster application na meron siyang Chroma Key. Just recently, discover ko siya kung paano mag-download ng KineMaster na walang watermarks. Ang watermarks ay nakikita sa mga corners ng mga video. They are distracting to viewers. Tama ba? And if you guys want also to download KineMaster application na walang watermarks, just click yung lalabas dito sa taas. Meron ding link dyan sa description box. Panoorin nyo at pwede kayo nang mag-download ng KineMaster app na walang bayad. So going back, alam na natin ang green screen at chroma key. So let's get going how to remove that background and make an engaging and interactive video. Tayo na't magsimula in 1, 2, 3. Let's open KineMaster application. Then, let's click Create New. And then, click Next. Ayan. Ang una nating hahanapin ay ang ating magiging background. So, hanapin natin kung ano yung magiging background natin. So, ito yung magiging unang background natin. Ngayon, kung nakapili ka na ng background, patungan natin siya yung video na ating ginawa kanina. Yung video na may green background. So, patungan natin, click natin yung layer. Hanapin natin kung nasaan. So, ayun na. Ito na yung video. Nakapatong na siya sa background. Ngayon, tatanggalin natin yan using chroma key. Click natin itong video. Hanapin natin ang chroma key. Enable lang natin. Explore natin itong dalawang ito. Explore lang natin. Pwede natin i-adjust para malaman kung transparent na ba or mawawala yung background. So, ayan. Oops. Adjust lang natin. Yan, nahanap na natin siya. So, as you can see, natanggal na ang ating background. Play natin. Halina't ating balikan ang ating natutunan ngayong araw na ito. Samahan niyo ko upang puntahan ang mga iba't ibang anyong tubig. So, ayun. Tanggal natin yung green background at nilagyan natin ng mas engaging na background. Para bagang nasa loob ka ng classroom at hindi magiging boring ang iyong video. Gamit lamang ang chroma key. Nag-import pa ako dito ng iba pang background. Very easy lang, no, yung pag-utilize ng mga tools sa KineMaster. Pag-add ng mga background, pictures, videos, and layers. If you guys wanna learn tutorial on that, just click the description box below. Hanapin nyo lang po ang video.
nasa talon tayo. Halina't ating balikan ang ating natutunan ngayong araw na ito. Samahan niyo ko upang puntahan ang mga iba't ibang anyong tubig. Nasaan tayo ngayon? Magaling! Nasa karagatan tayo. Saang anyong tubig naman tayo ngayon? Tama. Nasa talon tayo. Saan lugar naman tayo ngayon? Magaling, nasa lawa tayo. Anong anyong tubig naman ang nakikita nyo sa aking likuran? Tama, ito ang bakit. So ayan, ang pagtanggal ng background at paglalagay ng mas engaging na background ay para bagang naisa sa buhay ang iyong videos. At asahan mo na hindi nagiging boring ang iyong videos kapag ginamit mo ito. It is now your time to impress your teachers, your viewers, or your students. Edit your videos now like a pro. Nakatulong ba ang videos na ito? Welcome all! Please subscribe to my channel because I'll be making more contents like this. Make sure to click the subscribe button and hit the notification bell beside it. Be updated on my upcoming videos so that we will learn together. This is Sergius. Do something different and learn something new. See you again on my next video. Bye! At or aims to get high grades, your educational teaching lessons